asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar asin Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Tapos, Negosyo time na naman po kita. Alas 2 ng hapon, aldaw ng Miyerkules. Dito sa programang nagtatao sa tuya ng mga impormasyon asin mga kaaraman kung paano mas lalong mapaugma ang pagninegosyo dito sa Legazpi, sa Albay asin sa bilog na Bicolandia. Ini po ang sa indong angkor, si Diggs Aguilar. Kay riba kuman po giraray ang sakuyang ko-angkor na si Hanilet. yes po, negosyo time na naman. Yes na yes po. Maray na hapon po sa mga ka-negosyo time na. Mag-iribahan mangyarari po kita sa laog kisarong oras. So ngunyan, Sir Diggs, medyo jam-pack po ang satuyang hapon. Exciting. Paano po duwa po kaya, Sir Diggs, ang satuyang guests? And hopefully, ang mga paradangog ta po, ka-negosyo time na, mas takul sindang maaaraman. And of course, ma-inspire. Bako lang sa pag-in-play, kundi din po, syempre, sa pagninegosyo. And of course, kasabay duman ang turismo. Kasi po, ang turismo po, baga Sir Diggs, saruyan na economic booster po kang satuyang sosyudad. Yan. Tama po yan. Ining programa ta para makatao Yes. ning employo as in income sa tuyang mga kahimanwa. Dara po ini sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry as in ang DCGBAM. Yes. Dito na pagparahalo yun. Bisto na ang sa tuyang mga bisita mo niya na. Yes, Sir Diggs, duwa po ang satuyang bisita, pero since, banga-bangaon ta po ang satuyang oras. So for now po, maugma kitang ipamidbid ang CEO po kang Fortem Octrix Incorporated. Siya po si Miss Sachi Mitsui Padillo Toriano, si Miss Sachi. Okay. Hello, Miss Sachi. Hello, good afternoon po. Thank you for having us po. Alright. And of course, another visitor po na pinaunlakan kita maski bisihunan po. Siya, one of the most demanding personality sa City of Legazpi sa LGU. Siya po, ngunyan ang nakatukaw na OIC City Tourism Officer. Waran iba po, si Sir Ricky A. Laterte. Maray na hapon, Sir Ricky. Maray na hapon man po, Mama Hanilet and Sir Diggs. Good afternoon. Maray na hapon. Alright, so Okay, Sir Diggs. na, let's keep the ball rolling. Unang-una po ang siguro inutunta ladies first. Ano? Ayan, sige po. Pag-ulalan ta kung ano ang magayon na bareta na der sa tuya kang sa tuyang bisita. Yes. By the way, si Isa Bicolana, although Yes she po. grew up in Metro Manila, nagbalik Dito lang po Friday hanggang 19. at age of 31. Yeah. Tama? Okay. So anyway, she's representing Fortem Octrix. Yes. Pwede pong maaraman ni, what is this company all about? Anong maray na bareta para sa mga Bicolano? Okay. So, bali po si Fortem Octrix, we are a business process outsourcing company. So, all the way from Makati po, we expanded here parang starting 2023. And ang magandang balita po na meron kami to bring into Bicol is more jobs for Bicolanos. And overall po, ang vision mi po talaga is mag-uruli na po baga. Yes. So, mga mga Bicolano na maurag man talaga. Ta sa totoo lang po ka nagapili ka magki-office na manlipatan po baga. Ayun po. Consider mo ang iba-ibang areas. Pero na-realize ko, tabak ako mag-uli sa Diring kung lugar. saan ako nag-graduate. Yes. So, And marami ka po. masusupog. Opo. Kasi yan hindi ang mga top notcher sa mga Kaya board nga exams. yun nga, sir, Ayun, totoo po oo. yan. Kaya nga po, sabi ko noon, yung mga magagaling pong Bicolano na nakaka face-to-face ko sa Manila, sabi ko, bakit hindi ko na lang dito dalhin? So after a lot of research po, di kami nag-decide na mag-expand. Oo. Ayan po. Magayon po yan kasi kung mahiling tango niyan, grabe ang problema sa Metro Manila. Yes, Ang totoo po. traffic, criminality, kadaklan niya on dyan sa slum, nag-i-restart. So kung mga nagdadagdag pa kita Yes. sa problema kang Metro Manila and nagdadagdag kita sa requirements kang mga resources Yes. kang gobyerno na dapat isipon takuta na ini mga resources na i-spread sa Totoo. countryside. Distribute. But because of the requirement kang dakulo na population sa Metro Manila, duman natatambak. Totoo. So it's high time na magbaralik na. Or Correct. ito mga yaon padigdi, dahil na magduruman. Exactly, sir. And I think that's precisely the reason kung taano ta gusto nindo magbugtak din. Ano po ang BPO para sa kaaraman ka sa tuyang mga paradangog? Okay, business process outsourcing po, it's an industry where, just to keep it simple, when clients abroad, usually from overseas, sila po ay hihingi ng certain manpower requirements sa Yes, isang oo. local dito sa Philippines, being the highest, one of the highest literacy rates in the world. Bali tayo po, ang goal natin is i-supply po yung manpower na yun. And so, as a business process outsourcing company, we align po yung needs ng clients natin from overseas to what our talents can provide.
Iyo po siya. Okay, para po mas lalong mapasimple ta pa. Sige. Sige. Okay. Halimbawa, Aha. ako igwang company sa US. Yes, sir. Okay, at least sa istorya. Ano? Igwa ako nga. Sa igwa ako ning eskwelahan duman. And igwa ning mga backroom operations, accounting, and then ito sigurong knowledge management. Yes. Nakaipuhan kong i-set up. Yes. Yes. But because of the cost duman sa US Correct. and kulang na tao duman, kamo ang I-outsource. ma-provide. Ano po? Correct. So yan Correct. ang sistema. Yes, sir. So ang gusto sabihin, ang trabaho kay puhan duman pero ginigibo-digdi Tigilaw Yes, sa po. satuya. Correct. Wow. Okay. Yes. So yan Ayos, ang tumpak. Business process. Tumpak po. Yes. Okay. Perfectly said. Aha. So, sangon yan, anong mga areas po ang sa indong hinihiling or Yes. kaipuhan? Okay. So right now po, since si Fortem Octrix po kasi, our office in Makati is fully off-site. So, lahat po ng areas actually, we can accommodate. But here in Legazpi or here in Bicol, to be more specific, we are testing the waters whether the talents here can provide IT-related, ano po, no? IT-related Information clientele, technology. information Oo. technology. Contact centers po, yung basic natin, customer service, tech support, tapos po sales. Okay. So, Sales. kauragon po baga kita. Yes, Opo. of Yan. course. So, gusto Pati ko ang talaga mayon, kayang ibenta. Oo, yan nga, ni po, Yan. no, tigadara kong sa insain, kaya, view pa. Binaran sa naga. Sige daw. Sige, Alright. good. Ayan po. So, yun po yung mga areas. And then, eventually po, mag-open din po kami ng, wider range, appointment setting, lead generation. Pero Wow. for now po, we're really, trying to figure out kung ano talaga yung available talent po dito. Kaya, ang ginawa po naming approach is yung sahod po namin, I really boast about this, is lalo na po sa mga client-facing namin na accounts, is almost Manila po. Wow. Yes po. So, Manila rate. Kasi po, Wow. ang vision ko po kasi as CEO, sabi ko po, ay Ang bakit galing. ko ililimit yung sahod dahil lang sa Yes. lugar? Oo naman. Kung yung oo. utak mo is pang 100,000, bakit kita bibigyan Totoo, ng 20K? totoo. Parang Yes. ganun po siya. Wow. So, kahit po sa mga job openings namin, makikita po nila yun, talagang Galing. dito po, sample na lang po, may account kami sa sales. Ang 8,000 po pala, parang basic siya dito. Sa amin po, Yes, training lang oo. po yun. May bayad Wow. po ng training. Wow. Ganun. So, Allowance. Allowance lang po Oo. yun. Pero sa amin po, hindi. Ano lang yun. Basta yung training lang po yun. Parang, ayun. Wow, Kaya ang kumbaga galing, po, when we were testing the waters, marami po kaming natutunan na lessons. And hopefully, itong mga lessons na po, matulungan kami para ma-hire po talaga yung mga Bicolano na talagang gusto mag-work at gusto kumita ng tama, nang hindi na lumalayo sa ating Tama. region. Promoting magayon po yan kasi countryside development. ang ano? mindset sa mga fresh graduates, lalo na kayo itong mga panahon, malipat sa Manila kasi mahal Maduruman sila naman sa ang Manila. sweldo. Exactly. Opo. Oo, kaya naman Kasi digdang garo tao. nagiging second class citizen lugar ang mga probinsyano. Correct po, Ann. When in fact we Alright. provide the manpower there. Correct. Yes. And saro pa kayo sa mga rason kung taano ta hababa sa probinsya kasi sabi ninda Natapanan, the Sir cost Diggs. of doing the cost of living sa Hababa probinsya man. hababa. But if you will note, mas hababa ang pagkaunduman, pagkaon na Oo lang. nga. Yes, Ano, sir. totoo mananggad, ano? Lettuce na Yes. lang, sir. Kasi ako talagang lettuce fan ako, sir. Doon, nasa Wow. 250 per kilo lang. Yes. Dito po, yung romaine lettuce sa SM, for example, is about 750 to 900 per So, kilo. Alright. It's a lot. So baka totoo ang sinasabi na mas mahal mabuhay sa Manila kaysa sa Kaysa probinsya. Yes, sir. Parehas And lang. yet, Yes, sir. ang iniisip, mas barato din sa probinsya ang sweldo. Oo. Opo. Oh. Kaya Anyway, yan. So anyway, Sir Diggs. Lalalim So tayo, moving on, lalalim. lalalim tayo, Sir Diggs. Anyway, Sir Diggs, di ba Sir Diggs, sabi ni Miss Sashi, doon sila sa Makati based. And dito sila pumunta sa Albay and Albay. bumalik dito sa Bicol. And you know what? The Bicol is, of course, admittedly, we are paradise of disaster. Ano po ba ang mga challenges sa BPO like your company para po mas talagang na-engage kayo na kahit anong mangyari, mag-locate kami dito sa Albay. Yan. Okay, napakaganda ng tanong po. Thank you, Ma'am Honey. So, basically po, I think, alam naman nating lahat, kuryente po, ano? Yan. To be honest, Kuryente. isa yan sa, opo, kuryente po Oo. talaga. Kasi talagang, na-affect po kami in a way na, syempre po, 24/7 po bagang operation. Yes. So, oo syempre, nga. may tinatawag po tayo mga service level agreement na Yes. bawal Totoo. downtime. No downtime. So, opo, Mhm. yan po ang isa sa mga masasabi kong challenges po talaga dito. Wow. Lalo na po, for example, pag nag-invest ka po talaga sa office, yung isang office namin dito, yung una naming office, was a 420 square meter office. We renovated everything. Wow. But yun po yung naging challenge namin, hindi nila Kuryente. i-fulfill. Kuryente. So,
yun po yung parang nakikita ako na talagang malaking barrier for others to follow through. Ano? And pero at the same time po, I am very hopeful with the, the current and the new, ano po natin. Pero sa type of business ba ganito, requirement dyan itong inaapod na redundancy. Yes, sir. Opo, yun So, po. redundancy. Correct ano? ka dyan, sir. Kaya Oh. po talagang ang hinahanap po Intervention. naming spaces, kung meron man po dyan, na space po talaga ng office. Invest po kami ulit. We're looking at areas in Daraga, and we have pretty good Wow. connections already, but I hope there will be more, so we have more options. Wow. Kapag nag-invest po kami, Giraray, kang hindi po biro baga ang pera. no? Correct, Yes. correct, So, correct. gusto po True. sana namin na yung investment na yun ay talagang long term na. Yes. Opo, para at least, syempre po, win-win baga siya, na pag na-invest na namin ng isang area, magkakaroon dyan ng traffic. Magkakaroon ng Yes. business. Economic Kumbaga, driver. chain reaction na po. Yep. So, isa po yan. Yung mga bagyo po, syempre, given din po siya. Oo, Pero for normal. whatever reason po, so mga arungkaan, garo para sa ko, hindi siya... Okay na siya. Opo, parang given Once po you siya eh. decide, talagang lalaban. all out, Opo, alright. tsaka at the end of the day po, kasi kahit may bagyo, lalaban ang Bicolano eh. Yan, Diba? Uragon Magtatrabaho talaga. tayo eh. So Oo. parang, ang goal ko lang as a business owner po is to make sure that my space will be safe so that whatever happens, safe sila nasa work. Opo. Tama. Ang bagyo tama, dito tama. sa Bicol, given na yan eh. Oo, Exactly. totoo. Sa kahaluyan ng binabagyo, dapat ang mga Bicolano resilient Resilient. na. Yan. Aram na kung paano mabuhay, Correct. maski binabagyo urual daw. Iyo nga ni Sir Maski ang Diggs. bagyo, imbitaran pa marindi. Iyo, Sir Diggs. Kaya nga, Oo. sunod-sunod Sarong na. kwento dyan, Sir Diggs, kung paano ma-prove na ang mga Bicolano resilient. Duman, Sir Diggs, sa coastal area, meron po baga itong mga SIM, itong mga Lanob, itong mga ano. Pigna number na po yan ninda, Sir Diggs. Kasi comes signal number 2, pigi screwdriver na ninda yan, tigahalin na ninda. At least, gari puzzle baga. After kang bagyo, ibabalik na lang ito ninda. Madali na kasi may 1, 2, 3, 4. So Modular na that, pala. oh yes, so that is Ah. one way of saying Uragon talagang Bicolano. Okay. So, sige, Sir Diggs. Perang manpower, compliment ang kaipuhan nindo sa ngunyan. Nung nag-start po kami dito, ang goal po namin is 125. That was our 125. starting. Opo. So, ano po yun? Isang shift lang. So, kung tutusin po, yung dalawang shift is 250. So, ang capacity po namin talaga, ideally sa akin, sa isang floor, gusto ko talaga 250 yan. 250? Yes po, heads. How many shifts po yan? Ano po, 125 seats, 2 shifts. So, 2 shifts, 250. so 250. Oh, wow. Yun po ang Seats. goal ko. Tapos pag maganda po at na talaga, nakita natin yung mga hinahanap ng clients dito na on-site, na demand, syempre po gusto ko mag-expand. Yes. oo. Wow, looking Yun. forward to that. Oo, yun po, thank you po. So yan ang magayon na prospect sa tuya mga bagong graduate. Yes po. Lalong-lalo pa may mga bagong pasarungan sa board, ano? Yes, Tama. opo. I think Bicol University ranked second. Yes, Oo, accounting. Accounting. Very Wow, nice. bravo, Next to bravo. UP. That's Next my to alma UP mater. only. Sobra. Ang galing, Oo. I love it. So, Diba yun? dakulang ano na yan, potential for employment. Correct, sir. Yes. Ang Ayun po. galing. Alright, sige po. Another ano po concern po dito, Sir Diggs. Query po. With your stay po, kasi syempre po, lumipat na kayo dito sa Bicol. And of course, with the running of your business, can you share some success story po na nakakaantig para po mas ma-inspire ang mga kanegosyo time na natin na welcoming of course the Fortem Octrix dito sa Albay. Sige po. Yan. Thank you po. So I have two parts, I guess. Isa po is yung sa employer side na success story, and then yung isa po is yung sa employee side. I'd like to start with the employee side. If there are fears as an employee po, syempre galing po kaming Manila, may mga po kasi stigma na, ay baka hindi makapasok, ay baka, yung mga Oo. ganun pong fears tayo Oo, standard po, mananggad, baga. uy, mananggad. Pero po, ang lagi ko pong sinasabi, syempre po, gano'n man sana si Spider-Man, great power comes great responsibility. Yes. Totoo. Di ba po? Totoo. So kung ang sahod ay medyo malaki, i-ready mo na ang sarili Wow, mo. At ang oo, brain mo, syempre. ibig sabihin, talagang Pressing. dapat ready, di ba po? Yeah. Para po siyang, kumbaga sa growth mindset, kung gusto taki mas takula, dapat ready kita na maging uragon talaga. Wow. Ayan po. And wag pong matatakot kasi kahit po kami, yung mga staff namin, itong dalawang to, lalo na yan si admin officer ko, na nandito po sa room din. Oo. Witness po sila kung paano mitig-train ang mga inutming staff. Talagang Wow. pinusuan mi po iyan. May sadiri po kami tiga-apod na Octrix Launchpad program. Wow. Duman po, talagang nag-iiribian sinda. Garuba ko po siya employer. Pamilya. Talagang tiga-touch mi po. So, nyata kanya ang digdi. Nyata ka nag-work. Nyata mo gustong ipursig ini. So, gusto mong impart itong sense of belongingness. Yes, sir. Kasi ang goal ng company is also the personal goal Yes, of the sir. staff. Parang ang goal po namin is, kung monkey ka,
naaraman may matibay kang magsakat kipuno, ipasakat ka. Data kay palangoy. Opo. Masakit Ayos, po. ah. Ito pong process na to, hindi po siya walk in the park. Makulog po ining prosesong Yung mananggada, Siyempre, may no? assessment, may real talk. Alam mo, Totoo. kumbaga Ah, po. okay. But once we find this very, kumbaga gem people, we keep them as much as we can. Maski alam yan ng mga staff namin, sir, kahit may Ay. challenges, sige, laban tayo. Kasi sir, at the end of the day, naniniwala kami, sir, na pag na-build ang culture, kusa Yes. na yan. Kaya puha na lang, clients na lang, wala na, hindi na yan. Yeah, Kumbaga, tama. the rest will follow. Yes. Ayun po. So, yun po, I think, sa employee, I encourage you all not to be afraid. You know, the standards are there, but if we want to dream big, then we have to risk big. Ano? Tama. But if we have what it takes to be there, all we need to do is start. We'll never know the answer if we will not ask questions. So, Yes. Tama ka ask naman. anyway. If you're afraid, try anyway. Tama. Walang mawawala eh. Opo. So, I Basta think yun tama. po ang masasabi ko sa mga employees, lalo na po ang mga fresh grad. Yung iyan, ang naiiling mi po na talagang garu barrier. Tapos when you try it po, when there are difficulties, dahil po magsuko tulos. Lalo na may tinatawag, baga sir, na Gen Z daw, nagasuruko daw Oo, tulos. oo, I nga beg ni, to oo. disagree. Talaga? Kasi sir, itong mga nandito po ngayon, Mga Gen Z. mga Gen Z to, sir. Oo. And just po, ito naman yung success story on the employee side kasi Sige. ito po si mas shout out Beverly Barnedo, graduate of Operations Management sa Vico University. Cum laude, no, Bev? Operations. Cum laude. I'm very proud of this woman po. When she started, she knows, may mga takot iyan. Tapos original na po, hindi yan yung role na in-applyan niya. Talaga. Pero ngayon, from an admin assistant, admin officer na po siya. Wow. And ang good, jump po, good. alam niya yan, ang jump ng pay is maganda-ganda. Wow. Pero ang akin Sana kasi- all. Tsaka sir, ang weird siguro sa akin as a CEO, I really ask my staff, ano ba gusto mo? Gusto mo bang maging GM eventually? Pag nagsabi siya, ay, ayoko muna, Miss Sachi. Oh. Sige, hindi kita I- i-push. Next time, Oh, tatanungin kita ulit. kaya kasi, na. Sir, opo, kasi ang akin, sir, kung ma-promote ka man sa nabaga, sir, o ma-hire ka higher Dapat ups, may- dapat sunyao na sa laog. Yes. Kung may culture ka na na-build, dun mo i-grow. Yes. Yeah. Yun po. oo. So, sa akin, syempre may hope, alam yan ni Bev, sabi ko sa kanya, Bev, hasain kita. Magsabi ka lang kung ready ka na. Pag ano. Ayun. So, parang ganun siya, sir. So Parang, parang igwa ka mong career pathing. opo, hanggat, Yes, sir talaga. oo. Opo, yun. Tapos, sir, sa employer side naman po, I think the biggest lesson I'm learning here in Bicol is before, I was trying to push for roles that were not fit for that market here. Oh, Baliktad. baliktad. Para ang nangyayari, sir, sa kakapilit ko po na hindi ito yung requirement ng client, ipasok yan sa Bicol, kaya nila yan. Meron pala, sir, certain talaga, reality check na, Sachi, hindi nga sila mga fish, mga monkey nga sila. So, ang ibigay mo sa kanilang client, yung puno, wag yung dagat. Kumbaga sa initially, ang kaisipan mo is ilaog itong square peg in a Yes. round hole. Exactly, sir. Gusto mong ipirit. Yes, sir. But now, gusto mo matching talaga. Yes, sir. What is the requirement and then, ano ang requirement ng employees? So yan din. Yes, sir. Kung ano yung meron na po dito, yun ngayon ang ipupush namin for the clients to know that, ito pala yung meron sa Bicol. Ito pala yung meron sa Legazpi. Then pag nag-match po, Matching, good. oo. Yun po, less resistance, less struggle. Wow. Ayos. Igwa pong igwang kaisipan ang generally, ang public na, if it concerns IT, medyo unstable ang trabaho. Yes. In fact, sabi nila, mostly kataklan mga contractual. Oh, yes, sir. Totoo po, project-based. Stability ang paghahanap nila. How would you react to that? Okay. Kasi kadaklan na, ay, Totoo. maray pa ngayon Totoo. clerk ka na lang sa DepEd or kung sain, Kung sain kesa kaya. dyan ka sa IT related. Oo, Halang kauman nga ni ang oo, sweldo, oo. pero you're not sure na baka sa agad ay ka ng trabaho. Okay. Because of the nature of the industry. Ano Very- masabi mo dyan? Thank you, sir. That's actually a very openly discussed topic. So, to lang, sir, first of all, to enlighten, educate us, IT, sir, in its own is very big. Yes. So, sa IT, sir, kasama po dyan yung contact centers. Yes, Contact center, yes, mga call yes. center, mga long-term yan, sir, na mga accounts. Mhm. So, ibig sabihin, sir, kung meron man po na yung mga unstable, usually, sir, sila yung mga highly result-driven. For example, project-based accounts, web development. Yan. Mhm. Okay. Okay. Mga web dev. Siyempre, sir, pag tapos na yung website, okay na, next. Pero high paying man yan. Opo. Sobra. Halang Opo, yan. totoo yan, Oo. sir. So, I think, sir, kung yung topic na po na yon ang titingnan natin, it's more of, okay, bakit mo muna pinasok yung IT? Mhm. Kumbaga, Oo sir, nga, kung oo pinasok nga. mo yung IT, you already know that these are the jobs you might be encountering. Therefore, you are not looking forward to becoming a clerk if you actually got into IT.
So, kumbaga, sir, itong mga IT-driven na to, usually, I have very high respect to these people. Shout out to Bicol IT Org po pala. I have Yeah, very high hello. respect to these people because they really think beyond the box. And that's why they get high paid for a shorter period of time. Yes. Yun po. So, I would like to say that there are different types of accounts in IT. And whichever rocks your boat, dun ka. So, Ayun. kumbaga, sir, gusto ko lang po doon i-cut yung stigma na karamihan or majority of the IT roles are unstable kasi, sir, actually stable sila kasi yung contact centers pa lang, sir. Oo. Solid na po 'yon. And speaking of contact centers, ito po ay isa sa mga accounts na i-open po namin dito. Hopefully yun po yung first 100 seats ko dito, So Wow. so ito po puro po ito tech support. So ito po mga long term ito kasi, sir, ang client, due to give you a background, sir, the clients will spend on training. And of course, sir, Oh. they will spend on training. They will not invest in people who will just stay for 6 months. Yes, of course, When they retention. invest, Yeah. retention, they want to make sure, will they stay for years? Will they be able to absorb what we will teach them? Okay, let's go. Ganun po siya. So, thank you, sir, for that Dapat question. long which, term talaga, it's an long opportunity to enlighten na Yes. ito po pala Yeah. ang behind IT. Yun po, sir. Kasi, Okay. truth, ang totoo lang, sabi ninda, anong gigibuhon mo dyan? Bako arog sa aruganing office, igwa ka ng GSIS or SSS, mga arugay na Apo. po. They fail to realize na pag high paying ang job na linaugo mo, maski short term yan, you can ensure your future. Ika na Kaya, mismo ang totoo. makuha kang sa imong Totoo. Exactly, sir. insurance. Or Totoo yan. Correct. Oo. Totoo Oo. yan, sir. And ano din, sir, buti po, sir, nabanggit niyo yan. Kasi, sir, actually po, ayun nga, may common mindset po baga, sir, na kapag contractual, nagbabayad ang Oo, Yes. sa unnecessary mandatory benefits. Oo. Sa amin, sir, nagbayad kami. Okay. Wow, So, that's good. Good opo, to I think, hear. sir, yun siguro yung mga to be honest, sir, yan, yung may mga freelance po baga, sir. Minsan na miss siya na ang freelance is the same with the BPO. Actually, sir, freelancing is more independent po talaga. Yeah. Okay. Yan po Yes. sinasabi na talagang sinda ang mabayad Okay. kang sa diri ninda. Sa diri Sa amin, ninda. sir, being dole po kami, ay talagang kami po ang Compliant. Okay. Wow, nice to hear that. Benefits po. Okay, with your short experience sa Bicol Oo. and working with the local talents, Okay. ano ang mga challenges or even deficiencies which should be addressed Thank you for asking. by the academic community? Like what? I love that question. Kasi academe. Oo, I para love ma-ready that natin yung talent natin doon. Opo. And of course, Ito nandiyan si din ang Anelet na. nandiyan Nasa din ang academe siya. Opo, SL. nandiyan So, din ang LGU natin para Ano alam yung mo yung dapat LGU. ayusin ng academe? Correct. I'm Okay, excited to answer sige. the question. Sige po. So, to be honest po, this is a topic that I will discuss very lengthily. Okay. But I will talk about it as short as I can. Yeah. I think the first one po is we would love to see graduates Uh-huh. that kind of have a wide expectation of what they're about to experience. Oh. Meaning po, kung meron po tayo na critical thinking, Mhm. problem solving na specific siguro na courses or activities in school that will actually expose them to real world scenarios even without doing an internship, it would be amazing. Best. When I was still with Oh, government, okay. that's one area where I questioned. Sabi ko, bakit masyadong mababa ang critical thinking ability ng Ng mga estudyante? estudyante. Mm-mm. Yes, sir. So- I So, agree. isa yan, dapat na i-address. Sobra po. Hindi Although lang. sinasabi ng academe, Okay. critical thinking starts at home, Opo. hindi sa school. Tama. Agree din ako dyan, sir. Oho. Actually po, naniniwala din ako dyan, sir, na talaga, sir, dapat magtulungan po ang academe and the household. Aha. Yes. Di ba po? So with that, how do we collaborate? The LGU, the academe, and of course the company or Yes. the industry. For Sige me, po. sir, for me, everyone. At kami po sa Octrix, meron po kaming training program. Mhm. That Alright, we sige. We are, inaayos po namin ito. Our partners, some of our partners already know about this. We're about to launch it and I hope, we are looking forward to much support. Kasi baka si SL nga po, si SLTCFI, We are na partner. maging beneficiary nito. Sure. Kasi po, we want them to experience a different level of training where it will tap their talents, their students. talents, their skills, their inner self before they Oh. even get to work. Wow. Kasi po, para sa amin talaga, sir, maski anong tukdo mo dyan kang skill, Tama. kung attitude, sir, Tama. dahil nag-align sa Correct. gusto niyang gibon, wala yan, sir, Tama. masayang kita dyan, kikwarta kakatrain. Tama. Pero, sir, Siguro, hali unang-una sa mindset, lalo ka mga magurang na kumuha ka na kaya, ang importante igwa kang diploma.
Yes, sir. Ayun, That's human one. ang gad, ano, human That's ang one, gad, sir. human ang gad. Very intentional kita dapat. Iyon. Sir, so very totoo po yan, sir. Ako po, graduate po ako ng economics sa BU. And gusto ko pa talaga mag-psychology, pero magastos na wala man kwarta. Ang parents ko ka ito. Kanigo. Oh, wala. Ma'am, hide Anyway, long story. ano yung dapat Importante mo i-address? yan, Igwa. Opo. Sige. Yung dapat pong i-address dun, sir, is yung number one po is sa mga students natin ngayon is gratitude. Gratitude for family, parents, whatever is being offered now. These are many things that we have never experienced before. Kumbaga, sir, yan na laptop. Yan na mga tools na igwangon yan. AI, igwa na ngun yan. Kumbaga, sir, na unfortunately, dai siya na i-utilize, dai siya na i-integrate na maray, tagaro, napapas lang baga siya, sir, garo natitik for granted. Not to, imbis na maging best friend na siya, in a good way, nagigi siyang, ay, meron namang ganyan, Oo, wag na tayong oo nga, no. magpasikap. Oo Wrong. nga. Isn't it better that if we have these tools, dapat kitangon yan, so, igwang arug ka ini, maray pa arugon ta ini ka ini. Di ba po? Or dapat ang mindset is, we have this, how can I make this work for me? Exactly, sir. Paano yun Exactly. nakakatulong Oo. sa akin Opo. at may Bako ito, advantage and benefit? Yes, ay, Kaya meron ako naman. dyan, Complacent na, kung no? Oo, meron Complacent naman. na. Anytime pwede kong exactly. Nyaon man lang, I-optimize po, ano, taini ang Yan, mga tama. wara ka ito. Yan. Yes. That's Oo. number one. To sa mga ano po, ang sa academe po, yun nga po yung nabanggit ko, with these tools po, may mga allergic po baga sa tools. Totoo. Baliktad, sir. Kuhanon ka Dapat. na hingon yan. Tapag kita, sir, na walat, sir. Ang mga clients may, sir, automatic yan. Sachi, we need someone na marunong mag-Microsoft Teams, marunong maganto, marunong mag-ganyan. Basic siya, sir. Garo, tigaanap talaga ninda. Kaya, Wow. yung mga, sir, mga work tools, mga monday.co, mga Asana, talaga, sir, tigaanap ninda. So therefore, kay Puan siguro ang sa tuyang mga academic institutions to also I-tailor invest fit. Yes. sa mga Yep, professors kailangan. nila to be Totoo. IT. Totoo yan, Sir Totoo Diggs. yan. IT, how do you call Savvy. that? Savvy. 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 I think Experts. You cannot share what you don't Kanausure. have. I agree. Okay. Totoo yan. We are selling knowledge, so we have to. Exactly, Miss Honey. Okay. I think actually po, this challenge is being, sa SL po, saludo ko sa SL kasi they're really, tiga-try po talaga ninda. Yeah. Kaya po ko sabi namin nung na-partner namin sila, saludo po kami kay Ma'am Rose. Saludo po kami talaga sa kanila. So, Alright. I hope more schools will do this and I hope more schools will be open to these types of integration po. Sure. Yan. So, ikatulo po, so yun na, mga, so attitude of gratitude. Ikalawa po is integration of tools and Yeah. not being scared of these tools. Instead, embrace them, Ikatlo po is actually, ano yung tawag dito? Ano po, your why. Why? Why are you going to work? Why? Okay. Intentionality Yan po. na ang critical thinking. Thinking. Why am I Bakit? doing Oh, this? bakit? Why, Oh, ano ba talaga? Yan talaga, sir. why Ano this ba thing has talaga? to be What is done? my Exactly. purpose? Kaya- Why am I in the first place here? Ano ba Correct. talaga? Why am I taking this course? Mm. Si mama, si papa, tiga-pirit ako mag-arog kayo ni abuk kuman. Mm. Why are your parents telling you to do that? Diba? Yeah. Why are they putting you or setting you up for this kind of course? Why will you pursue it? Kasi sir, Yeah. feeling namin sir, itong dalawang nauna na sinabi ko, mawawala yan sir sense kung yung mismong why ng estudyante, Hindi mahindi. masagot. Oo nga, ano. Yun. Nasa ano pa So, siya, limbo. Generic man ito, sir. Marami pa pong iba. Pero if that academe can help touch these three areas, ask the Pwede. student why, involve them in a way na mairibian, sir. Kami, sir, ginawa namin yan. Nag-iiribian Talaga? sinda. Pero kailangan siya, sir, eh. It's like an elephant in the room, but it has to cry. Diba? Kasi if that I-apply one din natin question yan sa cannot be employees. answered, na-retain sa mindset, importante lang diploma. Exactly. Sa diploma lang. Oo nga, no. Oo nga, no. And they will just pass. They will Yes. just, bala na, ma-cheating, kung ano-ano. Gusto man lang pumasa eh. Anyway, niya sabi ng mga matanda na sa amin, no? Ang trabaho, normally ang trabaho, iba man sa ipinag-adalan, which Totoo. should not be the case. Yes, sir. Yes. Yan, sir. Kaya nga, Yan sir, sana, Sir Diggs. Opo. Kaya sir, yung nabanggit ko nga na real life integration. Tapos I think I'd like to take this opportunity din po napansin ko po kasi sa mga schools sa atin dito sa Legazpi, gusto po nilang internship, which I value also kasi mahalaga talaga yun. But the truth is po, alimbawa sa amin sir, since ang mga accounts po namin very highly sensitive po sa data. Tama. So unfortunately Data. sir, even if we want to take in job on the job training sir, Hindi may pwede. magibuta, pwede kami sir makasuhan Correct, sa data correct, privacy. correct. So Privacy. kumbaga sir, oh no, how do we let them know what we do without divulging this information but train them as well? So I Tama. think kung meron man pong integrations or collaborations na mangyayari is, yun nga po, mag-partner ang mga schools lalo na sa mga IT Yes. heavy or whatnot, even the university, Oo. state university sir, to understand ano sa mga real life. For example, very simple, workplace management. Yep. It's very basic.
But unfortunately, sa mga new graduates nakikita namin, sir, nahihirapan po sila Totoo. na maintindihan what it means. Coping. Opo. So these are items that we can address. And sa amin po sa Octrix, yun nga, sabi namin, we are creating a training that can hopefully augment that. Then why not? Why not? Okay. Gagawin natin magayon yan. po sa tuyang urulayan, makakabukas talaga sa kaisipan kan sa tuyang mga pagadangog. Hugarin. But, kay po hanta ang hanap buhay. Alright. So, An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Uwi na sa liwat ang okasyon kan Pentecostes sa Diocese kan Legazpi. Sa maabot na Hunyo 8, alas 8 ning aga hanggang alas 12 ning ugto. Iniimbitiran ang gabos na mag-atindir sa pagselebrar kan kumpleanyo kan satong simbahan. Nangunyan, nasa 15 taon na sa satong diocese na kung sain saro ini sa mga makasaysayang pagtiripon kan gabos na mga ecclesial movements and communities. Dakulang biyaya na maabot kan satong simbahan, ining 15 taon nin kaugmahan na padagos kitang iniibahan kan banal na espiritu sa satuyang pagbaklay pasiring sa kabanalan. Kaya mare na kamo sa Ligao Gymnasium asin magdangog, makisayaw, asin makiugma sa padagos tang pagresibi kan biyaya kan kagurangnan. Teripo na kita sa Pentecostes 2025.
ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Yes po, mabalik kita sa programang Negosyo Time na Trabaho. Sir Diggs, gusto ta po na i-update ang satuyang mga kanegosyo time na nakasuhapon po nagkaigwa kita ki SLTCFI walang tambay sa Albay Job and Business Fair. With the series of job fairs po na nangyari, so far good numbers naman po Sir Diggs kasi almost 600 po na aplikante po ang nagduman. And of course, meron pong 22 po na hired on the spot. And some of them are near hire. So, with that activity, marami din po tayong nabagong buhay. And hopefully, marami po kaming pagpapasalamat sa mga sponsors, company partners natin, government and non-government, multi-sectoral partners, sa lahat po na nakiisa at sumuporta sa ating Walang Tambay sa Albay Job and Business Fair. Maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, meron po Sir Diggs na upcoming Job and Business Fair pa rin po na gaganapin. Number 1 po, yung Pre-Independence Day Job Fair, June 11, 2025. Gaganapin po sa Kawa-Kawa Function Hall. Doon po ito sa Ligao City. Yung mga taga-Ligao po, bantayan nyo na lang po doon sa June 11 sa Kawa-Kawa Function Hall, New City Hall, Pre-Independence Day Job Fair. And of course, hindi natin kakalimutan, pinapa-announce po ng Department of Labor and Employment ang Kalayaan Job Fair. Pag sinabing Kalayaan, Sir Diggs, kailan po to? June 12, 2025. Mangyayari po alas 9 hanggang alas 5. Doon po ito sa SM City, Legazpi. So with that, ngayon po gusto din po ipapromote pala ng IBP, Integrated Bar of the Philippines, sa legal, mga legal kasamahan sa legal. Meron po silang ikakandak na free legal mission, free legal aid service, notarial and counseling. Doon din po kasama sa Kalayaan Job Fair ng Department of Labor and Employment. Kaya po kung meron kayong mga i-consult, legal matters, kung ano man po yan, civil, criminal, or kung ano man po yan, punta na lang po kayo doon sa SMCT Legazpi, June 12, 2025. IBP Albay will conduct legal mission. So yan po Sir Diggs, back to you. Okay, so mga barita yan, sigurado itong 22 na hired on the spot, they Yes have po. the skills and the character that match Yes. the employer. Congratulations po sa inyo. Okay, and igual naman kamong gigibuho na pre-independence Yes, Sir Diggs. job fair Ligao City po, in Sindas. connection with the celebration of Independence Day. Opo, Ligao City po, LGU Ligao. And it's a good thing na the pre-independence job fair seeks to promote financial independence among our unemployed. Ayan, So, sure. Siguro samantalahon ta na yan, ano? So, Let's have financial independence also. yes, Kasi dahil and naman kita freedom. ngunyan ng external na na mananakop. Yep, totoo. But we are sakop kita kang poverty. Yes. Oo So, nga. let's do away with that. Yes. Yan. Correct. Okay? correct. So, Mabalik kita yan sa pa man po Diggs. ginagawa sa programang Negosyo Time na. And for the second part, taon taning panahon o oportunidad ang satuyang saro pang bisita Yes, Sir Diggs. na dagdag pang oportunidad sa trabaho, sa bako lang trabaho, negosyo. Kasi ang area po kan sa indang concern, minabutong yang kidakul na negosyo. Yes, economic driver, And siguro Sir Diggs. pabisto mo na nila Yes, data na po, pahaluyon po. Ta-excited na kitang madanggugang sa iyang boses. Siya po ang Legazpi City Tourism Officer. Warang iba po, si Sir Ricky A. Loterte. Sir Ricks, maray na hapon. Alright, so good afternoon, Sir Diggs and Ma'am Hanilet and Ma'am Good Sachi. afternoon. Good afternoon everyone, yung ating mga listeners and viewers po ng ating programa. So ano ang big bang na mangyayari Yes, sa tuya? exciting. Actually, yung mugar digdi sa mo Actually, yes. Thank you once again. Thank you for Sige po. so much for the invitation. Okay, so actually isa rin sa mga ano namin ngayon is yung flagship program or ano namin is
of course, yung Bicol Loco. That Bicol is Loco. to happen by next week na po Wow, siya. next so, week na. So, ito yung, in a way, actually, counterpart ng, actually, it is being lodged by the Department of Tourism. Actually, yung budget namin coming from the Department of Tourism. And then, yung, namin, partner with Ako Bicol also. So, in a way, this is first time ever in Legazpi, LGU Legazpi na si LGU ang parang in a way isa sa mga mga parang in a way sa amin nilodge kasi yung budget ng tourism. Wow. So more or less implementing agency kami. Of course, we cannot discount the fact of the support coming from the DOT Region 5 and the Ako Bicol. Yeah. So yun yung pinaka big bang or big event na mangyayari by next week. This is the second time na ikukondusin niya, no? Yes po, kasi Okay, last so year what can we expect? Ano ang babantayan pa po? actually more on parang in a way same din last year, but then of course the artist may music festival din tayo, including of the hot air balloon aerial displays, meron pa rin siya. And then of course yung nandun yung sabi ko kanina yung Original Filipino Music Festival, yung may mga invited guests tayo from Metro Manila. So yun yung parang it's a 2-day yung sa may kasi yung first day, if I will be very specific, June 14 meron tayong hot air balloon. 14. Wow, sa 14 po Yes, yung hot aerial balloon. displays, okay? And then perhaps in the evening or in the afternoon evening, we're gonna have the OPM Music Festival. Okay, so and then on the second day, that is June 15, same po ng we have hot air balloon, aerial displays, and meron pa rin tayong OPM Music Festival. Meaning gabi-gabi meron. Yes, meron. Wow, So exciting. as early as 6 a.m. for the aerial hot aerial display up until yung kasi namin yung OPM Music Festival perhaps up until 10 p.m. So more or less. And then on Ano the opportunity dyan for our MSMEs? actually meron tayong yung mga activities we have. Sabi ko kanina yung music festival, the sponsorship activities, of course the food festival also for the MSMEs definitely. So malaking bagay yon. So meron na silang coordination with our supplier, the service provider as far as the concessionaires is concerned. So basically yung mga food stalls, yes, may mga stalls kasi number one as much as yung ang pinaka kasi ni Mayor, if I may say so, si Attorney Alfredo Pido Garvin Jr., sabi niya sa amin na as much as sa 1-3 gusto ko i-prioritize natin yung Legazpi SMCs. Kasi bibihira lang tong mangyari or baka in the long run or in the next years to come, mangyari pa ulit, papangyarihin pa natin. So most probably, yung taga Legazpi muna yun natin. But then, kung kaya naman ng ng other or parang nearby municipalities, they could also apply. Kasi medyo limited lang po kasi yung stalls na I think, yes, I think nasa 50 stalls lang yung concessionaires na para give it to the event. Okay, so the event will be happening sa old airport ng Legazpi. So at least medyo malaki siya. But then yung rin kasi ng yung stage kailangan para sa artist lahat ng aerial show for the hot air balloons and so on. So actually ngayon yung sa suppliers or the service provider andito to have a walkthrough with para lang maplanuhin ang lahat. And just kaninang morning we had this coordination meeting with different for example the stakeholders that I may mention, the PNP, the BFP, of course the medical team. Of course definitely pwedeng wala so importante pag mamahari nila yun, of course ang lahat. So may mention din na so continuation pa up until mamaya walk through namin yun, mapagplanuhan talaga yung event na yun. Definitely kailangan investment sa dyan, no? Yes, what can the LGU or even the public get out of this big investment? Actually, yung kinakain namin kasi last year na parang it's open to all or it's free. So parang ang gusto rin ni Mayor really wanted to have parang ROI, may return din natin para for kasi may napagkitang cost benefit analysis. yes, exactly. In business, yes. So parang nandun tayo na in one way or another, we want to replicate this by next year. At least meron na tayong standing fund. So parang ganun. So very minimal, for example, for
for a VIP, for example, na baka magkamali ako sa ticket pricing kasi wala kayong masyadong direct. Actually, meron naman na page yung Bicol Loco mismo. So parang kahit minimal lang, kahit paano may pumunta man lang sa city or sa LGU para kahit paano by next time or by next year, for example, kung gusto natin maulit, meron tayong parang study or gross money. Para kahit paano, we could have another Bicol Loco party, for example, meron tayong seed money, for example, kahit konti lang yun at least. So yun yung pinaka namin na baka kasi sabihin ko na baka magkaroon ng negative connotation. Bakit last year free to all, no? So bakit ngayon still okay? So sustainability of the project, I think. And number one, we really wanted to not at all will be course through the parang budget or not unless meron talagang mga stakeholders that would really want. And meron talagang mga sponsorship packages scheme na ginawa. It doesn't make sense na government rin na magsususi. Yes. Oo. Kasi if the business sector then you don't need to be subsidized. So negosyo mismo. Self-sustaining. Self-sustaining. Self-sustaining, yes. Apo, sir. And magiging kung ang analysis kung ano ang impact kayo sa business community, Correct. ano ba ang additional say sa mga Yes, exactly, definitely, because number one, it's being part of the tourism. Now, when we speak of tourism per se, that is a multiplier effect, right? So much with, I talk with different stakeholders na with tourism in Legazpi, Albay, or in Bicol region, that we not compare with that of regions 4A and B in Calabarzon, where there are a lot of manufacturing. What we have here is tourism. We really wanted to augment and maximize its full potential. So pag sinabi natin may turismo, may tourist, as much as possible, kunin natin, ubusin natin yung pera lang. Kasi in that 3 days, lalong-lalo In a good way. yeah, in a good way, naubusin natin yung pera nila. Kasi kaya at least, no? tricycle driver. 1 Yeah. kilometer, 50 pesos. Okay, so hindi, I'm sorry for that. Pero yung, Win-win tayo, win-win. pero sorry for that. Pero yung parang they have at least yung 3 days and stay. Actually, hindi lang sila mismo yung mga hot air balloon enthusiasts, their family also. So last night, you check with the hotels, kumusta yung yung hotel accommodation nyo? Si Ricky, ang dami pa. From that of Gumaka, si Ricky, can we have a hotel preference? Sino ba yung mai-recommend namin? So tanong ko sa meron pa ba kayong rooms? Actually, sir, wala na. So up until last week po, meron pa. Sige, ano yung mga potential hotel natin dyan? Kasi we have this environmental scanning also. So as to the potential hotels na mag-open. Yun ang magandang mga analysis na. Because of the Bicol Loco, Correct. 90% umude. Correct. Yes, including the restaurants, the local restaurants. Kasi these are being, including the B&B or yung mga parang divert from old houses, for example, if I may say that of Casa Roses, that of ang daming mga looking forward after to that na yung mga, we want sabi nito yung gusto namin, mga bed and breakfast na parang may theme ng old type of a house. So marami tayo nun. So parang yun yan, including of the local restaurants. The pasalubong, of course, definitely. Siguro ibig sabihin na let's show our Bicol brand. Yes, our culture, our that whole of hospitality per se. So ano ang panawagan mo, ang ampunan mo sa public? Well, of course, definitely, kasi with all the stakeholders na meron tayo as far as coordination is concerned, with the support na sila mismo nagsasabi, we really have to, I may mention that of Regional Director, si BFP, Santiago, Achilles. So kanina, let's help one another to make these things possible and enjoyable experience. After all, tourism is an experience. So, wala na kailangan na parang mga brand ambassador to speak for in behalf. They will tell. Yung experience mismo na kahit paano yung that of positive experience, that of positive word of mouth. Dapat nalukusin na. Yes, para at least looking forward for another the year 3 Bicol Loco. Ubus na ng kwarta nila. Worth it. Yes. Opo, thank you, Sir Diggs, for that. Fun-filled experience. Yes. So, meron ka na ang public. Of course, definitely. Again, Bicol Loco Year 2 will be happening on June 14, 15, and 16. So, meron tayong 3 days po siya. What to expect, of course, yung on June 14, 15, and 16, we have this hot air balloon aerial displays. And meron din tayo sa gabi yung OPM Music Festival. Of course, yung that will be happening on June 14, 15. And June 16, last day, wala na kaming music festival but purely a hot air balloon aerial display. So medyo na ang daming nung nalaman nila is SB19, no? So ang daming na parang ticket reservation. So we have an external service provider for the ticket or SM tickets. So nalaman nila yung yung teaser na dinisclose na one of the it's SB19. So lahat halos nagtatanong na kasi wala na kami yung VIP tickets and everything. Ipakita nyo yung SB19 kasi It's a P-pop. It's a P-pop
up yung boy band sa atin. So pag in a way, they're having this they have this concert na talagang ito very to sa mga millennials and sa mga Gen Zs and So most kaya pa naman natin sa bayan. Ganda yung songs nila. So yun po yung mga event talaga. So we really wanted na parang it's more memorable and maluloko talaga siya. Yes, Then another half siguro kuya advance na rin. So after this Bicol, of course we have the Ibalong Festival. So we are now in a way having that initial coordinating. Yes. So perhaps soon yung Ibalong Festival naman we have this initial as far as what's gonna be ano yung gusto namin mangyari or of course our incoming and the past parang outgoing mayor and then the incoming mayor Honorable Hisham Ismail. So nandun siya para at least ano talaga yung gusto niya. Kasi in a way si Mayor Kong Pilo Garbin outgoing na siya. So by the time kasi Ibalong talaga stage by August. But as early as now kailangan din namin naka-overlap kami kasi we have to source on with magkakaroon ng mutya ng Ibalong. Kailangan namin pumunta sa or travel all throughout the provinces, no? So just so yun. And then perhaps of course definitely nandun na rin yung coalition or partnership with the Albay Port Fiesta, including the Ligas City Port Fiesta by October, yes. And of course by December yan pa rin perhaps susunod ng yung Pasuhan din rin sana. So very much positive kami as far as the new administration is concerned, even if the outgoing one kasi nalatag na rin yung mga gusto niya mangyari. And then yung what is good with the new or incoming administration, they focus on tourism. One of the is tourism, including of that of the incoming 17 members or members of the 17th Sangguniang Panunsod. And the Vice Mayor is Honorable Luis Gutierrez. Isa siya sa mga flagship actually during the campaign kita yung niya kinuha ko talaga yung atleta. Niya sabi ko this is gonna be a testament or an evidence parang talagang gusto ito yung niya parang na gusto niya mangyari. Siguro nakaumahan talaga. Yes, opo. Kasi if we would not last primarily affected yung ng COVID pandemic in tourism. So I think in a way nag-hibernate for I think 4 years, no? So one or another what we really wanted is yung Ligas is kahit paano mapunta ulit sa top tourism destination in the Philippines. So we had this convention tapos tayo Southern Luzon, tapos tayo na-achieve na natin yun. Yes. And then ngayon is top tourism hub in the entire Philippines na. Yeah. So yun ang exciting part. Yes. And it has to benefit the local population. Exactly, yes. The Filipinos, Bicoleanos will enjoy. Yes. But for them to enjoy, they have to be capacitated. Exactly. Very good. So yes. Okay, I have so much. No, kanina, if I may say this, I have so much in my paper, no? So parang naalala ko yung sarili ko nasabi, okay, parang ang galing, no? So, wow, looking forward. Tapos yung kanina yung what's gonna be the role of, I have this 3-in-1 model that it has to be the industry, yes, the industry, the academe, or the institution, and the government or the LGU. We really have to work out things up. Session. Yes. Yes. That'd be amazing. Yes, exactly. Para ilatag mo gabot sa programa pag-abot sa turismo. Correct. Yes, looking forward. Yes. Una session man lang kita sa loko. Loko, yes. Thank you. To make sure na maloko tama. In a good way. Enjoyable. So balik kita sa Sa 40 We only have 1 minute. Sige lang po. Sige lang po. Anong additional information from Our advice. Fortem Octrix? So I think it's time. I would like to plug our hirings po at the moment. For those who are fresh grads, those who are experienced, those who are in Manila, Bicolanos, mag-uruli na po kita. Sa irepon po ang hiring anumeno, page may fortemoctrix.com/apply. Mailing po naman nindo na ang mga sahod ta ano na siya. Wow. At par na po siya. Unparable. At par na po siya sa Makati. To Napapasana be ka. exact po, igwa po kaming opening project engineers, project managers, and support specialists po. Nag-range po ang sahod ta, 60K to 130K, 60K to 160K. Wow. Ini pong mga aron kaining amounts, talagang day mo na kaipuan mag-ali. Digdi sa Bicol. Engineers lang ang kay Ano po, project managers po, IT Managers. project managers, IT project engineers, tapos senior support specialist. Maliban po, digdi igwa po kaming openings on sales. So mga nagsisales po dyan, specific po, may local accounts kami, may mga overseas accounts kami. Day na po kamo maghadit na garo day ko kaya, i-try po nindo ta. Wala man pong masama kung day makuha ang mga nag-interview po sa mo very insightful. Tataraman po kamo na ano kayang pwede mong i-improve. Ito po ang isa sa mga highlight ko at Octrix kasi sa amin po at the end of the day kita man sa nang nasa Bicol. Di syempre, maray pa, taraman na, so tawong nag-apply kung anong magay na ma-improve niya. Tanganing maybe next time, in 6 months time, mabalik siya, maurag na siya. O, di ba? Pasok na siya. Wow. So, ang arog po kaya na mindset, data po pag kumbaga, wag po nating sayangin yung opportunity kasi kung gusto po natin kumita ng sustainable, maging balance yung life natin with our families, nagpupuon po talaga yan kung kita ay capacitated, sabi nga ni Sir Diggs ni Sir Casubago. So,
Yun po, ino-open namin and we're about to open a tech support account po. So mga highly logical po dyan, na mga mamatitibay po magtaram, prepare May age limit yourselves. daw po, Miss Sashi. Ayan, good. Ang pinaka-oldest po namin na staff sa Makati po is 55 years old. Team Oh, leader po pwede, ito. pwede. Yes po. They po kami nag-discriminate as long as of course po ang talent mo, yan ang ang basis ta Good. Igwa po kaming IT by the way. Sa Bicol po digde nasa 42 years old na po siya. Ayan. Oh. Shout out po sa Moragon Wing IT. Ayan, si Bert Alavares. Ayan. Hello. So wala po, hindi po namin yan tinitingnan. Isa po yan sa mga usual fear. Pero kung talagang nakikita po namin na yung puso nyo po at yung utak nyo po ay aligned po sa culture and sa requirement po namin at ang client namin, join us po. Yun man lang po. Okay. Salamatan po. Yes. Okay, thank you. Parting words? O yun na daw? How to contact? Ayun po, How how to contact po sa mga partners po and dun po sa mga mag-a-apply, lang po kamo sa apply@fortemoctrix.com. Tapos po, para mailing po nindo ang mga opening may fortemoctrix.com/apply. Tapos po, sa mga gusto po mag-partner, kung may mga client po kamo na i-refer, kita man sa namatarabangan, wala pong problema, mag-email lang po kamo sa info@fortemoctrix.com. Sa muya po, kapag nag-refer kamo, every month po iyan, igwa po kamong share. Bako po ini one time. Yes po. Halimbawa ngayon, may client po kamo from abroad. Miss Sachi, nagaanap ini kilimang customer service. Ipasa niyo po sa amin. We have all the contracts na ika po mismo permi kang nasa email thread. Pag nagdadag na seat, igwa pa ka pa po duman makukuha every month po an. Ayos. So ang puhunan mo lamang po is talagang kung igwa ka magay na relationship, digdi mo na ito. Relasyon. Yes po. Alright. Ayan po. Thank you very for much. So, yun ang now. yun ang balita Aha. ahali sa Yes. Fortem Outlook. Yes. Okay, Thank you. Parting words from Sir Ricky. Of course, or definitely, CTF. I'd like to invite everyone, the Legazpi City Albayanos, including the nearby provinces, Bicol region. Kasi kahit papano nga, meron din tayong mga ads all throughout the Philippines. Okay? So, ang dami natin. Meron tayo sa Cebu, sa Iloilo, of course, sa Metro Manila. So, again, yung Bicoloco Year 2, Hot Air Balloon and Music Festival will be happening on June 14, 15, and 16. So, kita-kita po tayo. Let's have experience Legazpi City, a city of fun and adventure. Thank you very much. Thank you very much for having us. Thank you. Thank you very much po. Sir Diggs, sige po, on behalf po ng Albay Chamber, of course, SLTCFI, and DCGB, maraming salamat po. More power sa, syempre, Fortem Octrix, sa CEO, kay Ms. Sachi, and of course, sa ating partner, LG Legazpi City Tourism Officer, OIC, Sir Rix. Salamat po sa pag-dip nito. Okay, natapos na po sa oras na makabuhan. Thank you so much. And very Kulang exciting po. na pag-uulan. May relasyon sa tuyang mga pagninegosyo. Yes. Salamat po. Salamat sa pangalan kang ECCI as in ang DCTBAF. Salamat po sa tuyang resource person. Hopefully, we can have you again in the future. Sige po. And sana maging magayon sa tuyang pag-iribanyan. Yes. Thank you. Salamat Thank po. you. Ay, kita next week. Same time, same day. Yes. Hindi po sa programa Negosyo time na.